magandang araw ulit. Ito yung eksaktong pagpapakain ng gagamba. Pangalawang ano to, mas detalyadong pagpapakain ng gagamba. Unang-una, kuha ka ng bulak. Ayan. Tapos bibilutin mo siya. Ganyan lang sa kalaki. Ayan. Bibilutin mo siya, isa-isa. Medyo matrabaho nga lang, pero kailangan natin gawin. Ayan. Ito siya. So, ayan siya karami. Ayan. Nakakagamba. Ayan. Kita nyo? And then, magtitimpla ka ng gatas. Ayun. Ito siya. Ayan. Berbral lang naman yan. Yung swak sa budget. Tapos, hahalo mo siya ngayon. Yan. Siguraduhin mo na hindi tumutulong basang-basa yung bulak ha. Yung sakto lang siyang basa. Saktong-sakto lang nabasa yung bulak. Ayan, hahaluin mo siya para makikita mo kung sakto lang na walang umaagos. Ayan, hindi pa siya masyadong basa. Lagyan natin ulit. Okay. Ayan. Ito yung mas detalyadong ipapakita ko sa inyong pagpapakain. Ito siya. Ayan siya. Hindi siya, wala siyang sabaw ha. Sakto lang basa yung bulak. Ayan siya. So, yan ipapakain natin sa gagamba. Paborito ng gagamba yan. Busog na busog gagamba yan. Sa lahat ng sinubo ko na ipakain, soft drinks, kung ano-anong mga energy drink, ang gatas lang ang naobserbahan ko na pag sinip-sip niya, talagang tuyot na tuyot yung bulak at malaki ang tiyan niya. So, 3 to 5 days ulit bago ko siya pakainin pag stock talaga yung gagamba. And then, kukuha ka ng toothpick. Ayan. Babaltutin mo yung dulo niya para kumapit yung bulak. Gaganyanin mo siya. Ayan. Kasi pag binaluktot mo, kakawitin mo lang ng konti. Kakalawitin mo siyang ganon. Kakapit siya. Ayan. Madali siyang sungkitin yung bulak. Okay. So, itong susunod na step nito, ito yung pakakainin ko. Medyo payat na sila. Ipapakita ko sa inyo ha. Ayan. Kita nyo, payat na sila. Ayan. Ano yan? 4 na araw na yan. Gagambang masbate yan. Kasi karamihan sa mga gagambang masbate, minsan 2 araw bago may biyahe yan. Ayan. So, okay. Umpisa na natin ang pagpakain. Ilalapag ko lang dito para mas makita nyo mas detalyado yung pagpapakain natin. Ayan, nakikita nyo ba? Medyo dumilim ha. Ayan, ipapakita ko sa inyo paano pagpapakain ng gagamba ha, mga kagagamba. Ito siya. Ayan, susungkitin ko yung nguso niya, ito. Ayan, isusubo ko sa kanya. Ayan, ilalapit mo sa nguso niya para maramdaman niya yung medyo basa-basa kunti. Sasakmalin na niya agad yan. Ganyan ang karakteristik ng gagamba. So, kailangan malaman mo kung matagal ka nang naggagamba, alam mo yung karakteristik ng gagamba. Alam mo kung kailan siya magugutom. Titignan mo siya kung gutom na ba siya. Ayan. Sinasakmal niya kaagad yan. Pagkabigay mo. Ayan, kung may makulit, medyo hawakan mo muna siya dahil makulit. Mamaya na ulit yon. Tapos pagka makulit talaga, ilaglag mo na lang yung bulak doon sa butas na bahay. Bahala na siya kung kakainin niya. Pero kakainin niya usually, pagka tinignan ko siya, busog naman. Sinipsip naman niya yung bulak. Ibabalik ko ulit yung tumakbo. Ito. Lalagyan ko ng bulak. Tapos, nilalagay ko na yung gagamba. Isasara ko na siya. Yan. Ganyan kadetalye, mga kagagamba. Sana marami kayong natututunan dito sa ipinapakita ko sa inyo.
Kasi yung unang video is parang hindi pa siya talagang detalyado papaano yung ano ba ipinakain. Ito mas detalyado ito ngayon. Sana marami kayong matututunan sa mga pinapakita ko. Ayan. Yung mga ibang hindi alam paano mag-alaga ng gagamba, ganito lang yan. Pagpakain. Kasi wala naman kasi dito mahulian ng tipaklong, lalo na sa Maynila ka. Si Mang Pedro lang na tipaklong ang nandito, kapitbahay namin. Kaya hindi mo naman pwede ipakain yung sa gagamba, malaki masyado. So ayan mga kagagamba. Pagkatapos kong pakainin nito, ipapakita ko sa inyo kung anong magiging itsura niya pagkatapos pakainin. Magiging butchog siya. Yung mga payat, magiging butchog. So, ganun lang. Ano to, mga 1 oras lang ito. Pwede nang tanggalin yung bulak niya. Puro butchog na ito. Mga kagagamba, ito na yung pinakain natin kanina. Papakita ko sa inyo kung gaano kalalaki ngayon. Masasaksihan nyo ngayon kung paano lumaki yung mga pinakain ko. Ito na sila. Ay, may salamin lang kasi kami. Ayan. Ayan na sila. Ayan. Nagtabaan na, naglakian na ang tiyan. Ayan. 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 So, ganyan na mga kagagamba. Pag pinakain mo yung payat yan, magiging sariwa siya ulit. Ayan. Ayan. Bali, 5 days na yan. Pinakain ko sila ngayon. Nakala mo, kakahuli lang. Okay? So, yun, mga kagagamba. Yung kabuuan ng pakain. Yung mas detalyadong pakain. So, yun. Ang kabuuan ng pagpapakain natin ngayon sa gagamba, mas detalyado. Hanggang sa muli. Mga kagamba, maraming salamat. Thank you.